Salamat po muli, Mr. President. Una, Miss Gina, pohon, gumaling agad ang inyong bana. Salamat, ma'am. Ay, isa pa yan. Tatlong tanong na lamang po sa inyo. Sabi niyo po sa amin, kayo mismo ay nakapansin na may kakulangan dun sa acknowledgement receipts. Pero, nung verify niyo iyon, ang mga iyon kay Colonel La Chica, tinanggap niyo na lang na confidential ang paliwanag niya. So, sa intindi niyo po, ano po yung required dun sa joint circular? Tiwala ba o resibo? Basta ma'am, ako po ma'am, nagtiwala po ako sa mga dokumento po na binigay ng aming security officer ma'am. Kasi siya po ang tinalaga na mag-implement po ng mga various confidential expenses ma'am. At saka si Vice President Sara po ng head ng aming office ang nag-designate sa kanya ma'am bilang security officer ma'am. Okay po. Huling pangalawang tanong ko. Tuwing binibigay niyo po yung tig 125 million pesos kay Colonel La Chica, yung 4 na quarters na yon, nire-report niyo po ba yon kay VP Sara Duterte na, ma'am, ibinigay ko na po yung 125 million kay Colonel La Chica? Yes po ma'am. Okay. Naka-record po yun ang sa CDR po ma'am na nag-release pa ako kay Colonel La Chica. At naka-record sa CDR na nireport nyo yung pagbibigay na iyon kay VP Sara Duterte. Tinext ko lang po siya ma'am. Tinext nyo siya. And huling tanong po, sa pagkakaintindi ninyo, si VP Sara rin po ang nagbibigay ng instructions kay Colonel La Chica kung anong gagawin sa pera? Tama po ba yon? Hindi ko alam ma'am. Hindi nyo alam. Alright. Salamat. Muli. Salamat ma'am. Miss Gina. Salamat po, Just Mr. a few Presiding from the Officer.